What's up mga idol, magandang umaga po sa ating lahat. Speaker. Tayo po ay nandito ulit sa may loob ng farm. Ang ginagawa namin ngayon mga idol ay pinapala namin yung mga ipot. Ito pala yung lagi kong kasama dito sa pagbablog. Tapos ayun kasama namin mga idol. Puro puti kahapon. Kaya nga, idea. Yan si Dumig at si Tata. Po ako yung nangyayari pa. Na-picturean din kahapon. Yan mga idol oh. Yan ba yan? At ako, malinaw. Marami na kami ng sako mga idol. Ganyan eh. Ay, pag ginandyan mo, tinignan po walang parang hangin. Malapit na kami na umabot dun sa mga idol mga idol. John, ganyan na yung asawa mo. Tama na kung asawa, oy. Ay, wala ka. Ay, single. Magkadaan. Mga idol oh. Asawa. Ito pala yung pugad mga idol. Yan, pugad nila. Pare! Tapos ano, tinanggal namin yung slots dito. May ano, dito sa mga idol. Dito mga idol, puro ibon dito. Iba na magpala dito kasi binabinta to. Ito.